Hey guys, you Ju here, Jubel Koi Center. Welcome back to my channel. Ngayong araw, update ko kayo sa mga offspring o mga koi fry nitong butterfly kuhako breeders natin. Ah, wala muna tayong edits ngayon guys. <laughs> Raw video lang. Kasi ano, ah, nag-freeze yung computer ko at reformat ko. Ang sanhi, isang sanhi nyo. Maraming error dahil ng Uh, crack software na editor so hindi mo na tayo ipon mo lang tayo ng pira pambili ng license uh, software guys para ano safe tayo sa uh, hindi masira ang computer natin so ito update lang ko kayo sa mga development ng mga uh, koi fry butterfly ah uh, kohako breeders natin okay. so kasi na tayo guys I release na natin ito. Ayan. Punta na tayo dito sa kanilang fry. Ito guys, um, correct me if I'm wrong, 1 inch yata itong 1 Philippine peso. So, uh, kasi ma, ma, laging ano ito, gumagalaw ang mga coin fry i ano lang natin dito ang 1 Philippine peso 1 inch yata ito i ano lang natin i compare na i, -lip, i, tabi lang natin uh, ano ano yan i pun ilagay lang natin sa ano tapat para may rough estimate tayo itong mga malalaki guys ito ang tubi kaya mapansin nyo kumukunti ang koi fry natin itong mga butterfly koi fry kuha ko butterfly kuha koi fry natin kumukunti kasi kinakain itong uh, kapatid nila na tubi itong mga malalaki maging potential jumbo kasi ito sila guys guys fast grower at kumakain ng ganun measure natin ito ay uh, isang tubi yan. so roughly 2 inches na guys Nalimutan ko lang kung anong buwan na ito. Yan. Tingnan nyo, oh, Mala malaki ang katawan, malaki ang ulo at ma torpedo ship. Maganda itong palakihin guys kasi malaki talaga ito. saka butterfly din. Ito ay butterfly kuha ko. Ito guys, oh. Ito ang maganda itong isa, oh. Magan ma obvious na ang kaniyang pattern. Yan na eh. Jumbo siya. Saka mabana din ang kuhan. Pectoral. Obvious na ang kanyang pagiging butterfly. At saka pattern niya. Parang almost three na yata ito guys. Itong isa na tubi. toby butterfly, kuha ko. Saka mapapansin nyo guys. Mostly yellow talaga ang ano kasi hindi natin kino cross pure strain lang kaya mapansin niyo lahat uh, mga fry ay yellow walang masyad walang napansin ko lang mayroong nakuha ko dito mayroong itim isa lang kaya ito ang importante guys kung bakit kailangan na pure strain ng bibreed natin para uh, hindi tayo mahirapan sa pagkakalalo na ito uh, stage. Uh, iwan ko lang kung anong buwan na ito. Parang isang buwan na nata ito. Pero kung ano guys, kung hindi ito nakal kung meron ka talagang grow out uh, mud pan na piniprepare mas lalong malaki kapag lalaki itong mga fry kung doon mo ilalagay after a month, lalaki Kaso wala tayong ano pan for fry kasi mahirap kasi yung mag, ano, uh, na, ang magano. prepare nang ano i-discuss ko lang yan sa live yung how to prepare ano pan for fry grow out. So ito na natin sa cement tank sa breeding tank lang muna tayo medyo ma, ano uh, slow medyo slow ang ano growth nito kasi konti lang 400 galon lang yata itong tanke na ito. Tsaka kailangan ng koi is one is 400 gallons in space. So yan, hindi gano'ng lumaki. So ito mga tubi. So as of now guys, ito mga tubi kasi malaki na sila. Obvious na na mahaba ang kanilang pectoral fins. Yung palikpik dito. Pectoral fins. Ang kaudal hindi pa masyado. Ang coloration nila ay yellow. Normal yan sa kuha ko yellow pero hindi ganoon intense na pagka yellow yun ay ogon yun ito sila yung slight yellow lang mag um, magano pa ito yung eh? mag chi change so ang pinakamalit guys mission natin pinakamalit. parang half inch lang yata yun ang half inch at saka 140 inch siguro yung meron pa lang mas maliit pa paka 140 to inch so kani itong mga half inch pag one month na ito guys normal ito na average growth rate talaga itong half inch per month pero kung ilagay ito sa mas malaki guys nga space mas madaling lalaki lalo na pag mayroon kang uh, pan para grow out ng koi fry na i-prepare mo uh, sa so okay sa so, obang, ibang usapan lang yun guys ha okay so ito muna ang ano ang update ko sa inyo itong growth nila ang tubis almost 3 inches yung isa ang isa din saka yung mga normal yung average is half inch o oh, tingnan natin itong medyo maliki 1 inch meron ding 1 inch guys kasi ang ko itula din ng tao merong matangkad merong bansot meron ding 1 uh, inch plus yata, guys lagpas sa uh, 1 peso ayan guys so may isa lang na may itim ang nakita ko guys so normally pag malaki ang ang breeding tinatanggal ito kinakal kasi ano kuha ko ang igo grow out. So pag mayroong lalabas na ibang kulay, ikakalyan guys. So yan ang im, ano ang importante pag ano breeding ng pure strain. Hindi ka mahirapan mag ano kal mag selective ng ano kasi pure strain saka kailangan talaga ng ano guys pure strain yung pagbi-breed para hindi masira ang strain kasi ang strain ay produkto ng ano iba't ibang pagko crossbreed ng iba't ibang uh, klase ng koi saka pagka meron na silang na produce na ano pure strain ini-maintain na nila yon so wag nating sirain ang ano strain okay kung meron kayong tanong guys comment down below yung magpa-shoutout, pasensya muna kayo doon na lang sa live ko every saturday at sunday magla-live ako para do na lang tayo mag-usap okay sa mga tanong niyo mga about koi fish breeding koi fish care other uh, fish keeping care, concerns comment lang down below kayo guys yung mga koi care uh, yung mga sakit-sakit yung ganun uh, comment lang down kayo below at uh, sasagutin ko okay so bye for now guys thanks for watching um basta parang ito one month yata ito one month butterfly kuha ko ako uh, update natin siguro ito tingnan ko muna guys kasi ano nalimutan ko kailan yung nagbibrit okay so pinakain pala natin ito ng hofu hindi ko lang ano uh, masyadong napansin kung talaga bang may ano uh, development ang hofu pala Napansin ko yata parang importante talaga live food sa ka bigger space. Yung hupo iwan ko lang. If may ano ba siya. Uh, kasi pinakain natin yung hupo ito guys. No? Uh, pure hupo ano, high protein. Iwan ko lang kung nakatulong ba. Uh, parang one lang. Pero space talaga ang pinaka guys. Okay, so bye for now guys. Thanks for watching. God bless.